Hi friends, welcome back to my channel. My name is Jo Mantua, and for today's video we are going to do another unboxing for my October 2022 jewelry orders. Again, these are all 18 karat gold, so alahas, alahas, alahas. While ako ni siyang tangtangon ang taste, I would just like to share really quickly na ang akong usa ka mata kani is a little bit smaller than the other one. Bago ra jud ko naka-recover sa viral flu. So I got sick for 5 days total, and then on the 3rd day ning swell ang kaning ako ang right eye, and then may na lang kagyatagan ko sa doktor og antibiotic kay nakabasa ko na siya viral conjunctivitis after sa viral flu, pero ang nahitabo sa ako ang mata kay naa siya laing nga klase nga infection, so ni-decide ang doctor nga gyatagan na lang jud ko og antibiotic, and thank God na okay na siya, so hapit na sila magpantay. My October 2022 orders, dili kay siya daghan, but it's okay, at least naa. So, money siya ang mga boxes. 1, 2, 3, 4, and 5. Let's start with the smaller boxes. I'll start with the pink ones. Whoa. Panther earrings. So, ingon ani siya o porma. Panther earrings. Trending sa ni siya karon. Dili kayo siya bugat. Although mura siya og chunky tan-awon, but this is only 2.5 grams altogether. So, ingon ana siya og dagway. Kunya na siya emerald eyes. Green eyes. I'll show you a video after this when it's worn. 2.5 grams panther earrings. Next one, kay couple ring na silver rings. 18 karat gihapon. Let me see if makakita ko og stamp. So, inay nakabutang K18 on both rings. And this one is just plain like that. So, cute siya. Kay plain. Unya, pwede sa mga bayu-bayu. Together, 3.19 grams. So, that's for our that's for our first box. We'll go to the next one. Itong next nga pink box. Ta-da! Dangling earrings, and they look like that. This one is 2.3 grams. Cute siya kay pinaingon ana og style, oh. Pinaingon ana. All gold, yellow gold. I think nakakita ko ingon ani ni Madam Digger, pero two-tone siya. And nindot siya. I think these are called huggies. So, tangtang nimo sa iyahang lock dire. I think kadto ni siyang muhag sa imuhang earlobes jud. Nya cute kay na siya murag mo pina buo nga heart. Our next one is a classic ball earrings. It's 0.87 grams. Ang everyday earrings. So, 0.87 grams. Dili kayo siya bugat, and sakto siya for teenagers and even for smaller children. Pero magbantay lang kay kuan man siya dirus ka. Masin matanggal. Next one is a butterfly pendant, and it is two-tone, 1.5 grams. Cute kaayo.
Ingon ana siya. Kung itupad siya nako diri sa ako ang heart pendant, ingon ana siya oh. Nice. 1.5 grams and 2-tone butterfly pendant. The next one is, tada! So for our next one is the Tauco chain. It is 1.8 grams and ingon si Miss Heart Evangelista nga it is one of the strongest type of chain, and if maputol man gani siya because they are like small circles nga gi-connect together, if sumpayon dili mailhan. 1.8 grams. I think this is just 18 inches. Yes, 18 inches. 1.8 grams. So nice. And same box, I've got another order of the Fendi sets from last time. Trendy man gud siya. And they look like this. And mauni siya ang pendant. Altogether, 2.6 grams. So nice. Trendy. And only 2.6 grams. Dili siya hollow sa likod. Although medyo gaan-gaan siya altogether, but dili gyud siya cheap ug dagway kay buo siya. Buo siya. Buo siya hasta ang pendant buo. 2.6 grams Fendi earrings and chain. We are down to our last two boxes, the big ones. So ang first big box is, oh no, sorry. It is a piyaw. Now this is 18 karat gold kani siya. Ang lucky charm ba ni tawag ani? And this one is a jade. The beads are jade stones. It means love, wealth, good fortune, and prosperity. So first time nako na-order og piyaw. And it looks really pretty. I like it. And nindot siya, ingon sila nga dapat i-wear nimo sa imuhang left nga hand. Nagtuod yung kog dagko kayo ni kay sa mga pictures dagko kayo ni siya oh. Kamay lang siya. So very small, pero nice siya kaayo, bugno kayo siya uy. Mga bato-bato. All right? Down to my last item. Big box, so I hope this one is pretty. Pretty to the eye. 6.05 grams of Cartier inspired bracelet. No, not bracelet, bangle. And still 18 karat. It is clip type. Usa lang ka clip diri sa kilid. Pero nakabantay ko sa mga bangles jud mga friends no kay kinahanglan gyud siya og kanang pina careful jud nimo initangtang kay kuan niya gamay ra day kaayo ani siya oh ang iyang dagway. Oh gold. Pero guwapa kaayo oy. This one is 18 ang iyahang sukod. 18 cm day. Sorry. I don't know. Pina-careful jud kaayo ining taod no kay delicate kaayo labi na if they usually weigh kato siya mga dagko kayo nga mga Cartier katong mga Cartier nga kanang baga. Usually ang ilahang mga timbang kay naa sa mga 10 grams or 12 grams pataas. Kung mga kuan ra gani 7 grams or 8 grams, kuan na siya kanang mga slim type na siya. But this one is so pretty. Di lang nako siya i-lock no kay naglisod oka. Hala ka gwapa. Okay, pak. Nice. I like it. Nice kaayo. So ang iyang details diri, kung imo siyang tan-awon, tulo siya ka loop but loop jud. Tulo siya ka buok pero slim siya. Nindot siya kay stylish. And they're all gold. I've seen other versions of these na siya kanang rose gold, white gold, and yellow gold. But
kani ang gikuha sa customer. If you are going to ask me if unsa ako ang mga bet for this month's order, I would say the panther earrings, this one. Pak na pak kaayo, gaan lang siya, 2 point something grams, pero gisulot nimo, grabe kayo siya makatutyaw. And definitely the Fendi set, kani siyang Fendi set. Kaan ra pod siya all together 2.6 grams. Unya nindot siya kaayo, fashionista kaayo og dating. And also the Cartier bangle. Kay ganan ko niya, kay di kay siya bugat, no? Pero kuan siya, kanang nindot kayo siya masuot na. And kanisad siya, wa ko nag-expect na cute kayo siya kung i-wear na. Naglisod ko og sulot niya, no? Pero kay lisod kay ihang lock. Maglisod gani mo og open and close sa lock, it means that it's very secure. So kani siya, nindot siya kaayo, kay simple, pwede siya pang everyday. Unya kuan kaayo, maka feel lang nako, makashufa siya, no? So maora jud to. And also, I would like to say a big thank you to everybody nga nagsuporta sa ako. I just started being an alahera this year, and salamat kaayo sa mga amigo, mga friends-tumers nga nagsuporta sa ako. Salamat kaayo sa inyong tabang. And that's it for today's video. I hope you still enjoyed. I know it's a short one, but I am looking forward for the next 2 months because Christmas is fast approaching, so hopefully we'll get more sales. Again, this is Jo Mantua. I'll see you again on the next one. Bye! Mwah.